pupunta kami ng sa isang kaibigan namin. Nandito yung mga kasama ko. May mga kaibigan. Kami mga araw. Wait lang. Yan, palis na kami. Diyan si Arong Rene. Kumusta mga araw? Tsaka si ayaw ni Kuya Saldi. Ayan o. Kumusta? Kumusta na ko ng San Carlos? Kumusta? Tangkaraon, Tamalindong. Pasyal kami kunood Kalit. Unalis kami na mga araw. Lusaw na yung Abayaga, nanamos may marikita. Abayaga ken, ay marikit ni sakya, abayag. Oh. Kita sir, sumabit sa katukuno. Nadugaraw ka. Tiket, pasador. Ay, ibang marayag. Alagyan si Keja. Sige. Okay. Okay, prepare ko na ba? Okay, sige pre. Okay. Bye. Bye. Yan mga araw. Mayroon kaming susundin. Saan yung bahay ni Kuya Rico? Dito? Namin dyan, sa Bongda. Call Pare Rico. Call Pare Rico. Di pound. Yan, palusaw na yung mga yelo ngayon. Bukas first day of spring. Yan, dinaanan namin si Kuya Rico. Aray sa kaya kay Bamaya sinamarmi. Yeah. Tagad Karaol. Yeah. Si Kuya Rico. May binyag o may kintayo. May pagatin. Ang pagatin nila ko no. Yan, nalis ka na yung mga abongda. Paghatid na mga sawa namin sa kaya. Kami lang palutuan Jerken. Mabawasan na. Kaliptin mo lang ni. Sorry. Ala kaya? Sorry, hindi ko sinasadya. Si Konto ni kakatawag ko siya. Sundan na ni Saldi Labat kanto. Pupa. First niya kanto. Ano man yun? Ni mala. Kaliwa ka na. Dito na kami. Ayan. Open the window, open the door. Yan o. Loob kami ni. May kira eh. Abay pampapagatin. Ang pagatin. Kira dia. Pegang di badan dia. Diyan kami lah. Bari. Bambano laki bayi. Nih pasilyo. Carpeted. Ni malah. May iPhones. Oh. Aka-BBM. Aka-BBM. Ni malah. Sandala ay patawin. Ay ito patawin tan. Upagatin. Kulong kasan. Kaya ako nalakan ako maga lima. Liman. Liman Tinga sapatos. Lima sapatos. Pahira ko pa sir. Liman lah. Blue. Tutan. Blue.
Blue label mga... Pero nasahan yung may pink label, mas malibali ba? Ha? Hindi, may red label ha. Haliwang pink. Mala. Ha? Ang tagay yan to. Lupa to tayo. Kinay. Arami si B15 kaya mataba. At na tagay ba ako? Wala ito siri natin ha. 6-footer yan. 6-footer ha. Ini mang kaling-kaling. Kaling-kaling mo pa. Ano ka naman na kasi? Malam mo lang po yan. Ano po ka ni pre? Aliwaya, apindog mo. Oh, si Master of Kilawin, si Aro, Kinigtot. Kilawin, manyad no, kilawin na baka kinigtot man, sir. Ha? Kung kilawin na baka kinigtot. Kinigtot. Ito yung bakit ito? Ha? Bugya. Hindi? Wala yung ice ko. Ano yan? Ne? Titimplang ko lang may kinigtot. Mapakilawin, mapakinigtot. Si Aro. Expert. Pinakurat. Ano eh? Pinakurat. Ayan, sukang pinakurat. Pinakurat. Mantayin na ni si Kinay. Si Kilo. Si Toy? Tatagal ko. Walang gaon to ko, no? Nato na Masarap masarap. ko lang sir. Pagbatat. Sige si Ren. Lukas ako naman. Ipawin tayo. Ulit. Pila mo. Hindi na, bugalan. Wow, Lukas ano, wow, Data, lukas na. Mga mo anak po ng kid. Aga record. Ito may, Paidor ba ka record lang? ito pinukurat. Luto ng paripons. Pinapulot. Baka, pusi, siumay, mami, tankin, Kawali. kawali. Unya man ay alak na dyan. Edid Monton. Itan. Pairlak no. Kintaw beer. Ni, umpisa la ko no. Umpisaan to lang. Umpisaan to lang pag-atin. Pag-atin. Hindi man lang. Pa? Ito, yung tilasa to eh. Ay malamoy. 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 Napirde kinto yan, napirde. Lataway. Yung Malamoy. paligid ito kayo tabal. Sira. Angkay. Tuloy na ba? Ya. Si Perico. Alis na si Perico. Sige bro. Medyo Basta siya ito ano, Jad Karaan. Kita. Diba? Medyo nakakapalbam naman eh. Alis na. Pas-pasan mo din, ito pa na ko. Ayan, nakabalik na sila. Ayan. Andito pala yung miss ni Harry Pons. Tapos na ito. Si Hindi pa? Maring Lucy. Ayan, nakabalik na kayo. Kung sa yung biyahe nyo, sir, ang bilis nyo ah. Ano pa? Umakit pa kayo doon? Pumasok pa kayo sa kanila? Hindi na. Pinabalan namin sa pare ko. Ayan. Si hi to, ano, Batangas ba yun sa inyo, di ba? Oo. Lipa. Si hi to Lipa. Taga Lipa. Shout out daw dyan. Pare, siya Ayan. man. Ganito, may trabaho pa si Maring Lucy. Ang daming trabaho. Ganito talaga ang buhay sa Canada. Ang daming trabaho. Ewan ko kung nagpala yan. Yan mga aro, tapos na kami.
Hindi ko na kaya. Sobrang dami ng ano, pagkain. Ito lang ang tira. Yan o. No. Dami kasing ano, handa ni ano, ni kaibigang ano, si Arong Pons. Ang oras na may jack na din siya. 1.75. Yan si Sir o. Aro, basta. Oh, kumusta lahat sa Karaal daw? Kumusta sa Karaal? Shoutout sa Karaal. Yan, medyo tapos na pero hindi naman masyadong tamang-tama lang. At nabisita namin si Parang Pons. Pauwi na! Pauwi na kami. Salamat. Salamat. Pamandang lang ni washing machine. Ayan mga ro. Ang ganda ng numero 1088. Oo, enjoy na enjoy. Nakatulog pa ako. So maraming salamat. Maraming salamat. Yan, salamat. Yan. Bye. Thank you. Bye. Mag-snow pala ba bukas na naman. Yan, pauwi na kami. So bye-bye. Hi. So, salamat mga aro. Salamat sa mga nagpainom, nagpa-party. Thank you. Grabe yung sa handa to. Yan, bye-bye na. Shoutout Lord Karaal, San Carlos. Sino San Carlos? Magtakik. Magtakik. Tamay power niya. Okay, bye-bye. Uwi na po kami. Maraming salamat sa mga nanonood, sa mga subscriber. Yan. Okay, bye-bye na.